Pare. Hey guys. Boss, hanap na lang sa pesta mo. Hanggang saan? Wait lang. Pwede tagawa dyan. Pwede lumusob. Lusog ka. Game tayo? Bang, okay sila? Ikutan yun sa baba. Okay na, ma'am? Wait lang. Saan ako? Sige, sabi na sa lang yan. Iihin ako. May tagawan po dyan, Kapag tinagat ang hit. Wait lang. Pag nagtrema kayo, hit na. Hindi ka lang po. Pupunta na doon. Sige. Huwag dyan ako, ma'am. Oy, wait, dito ba kayo? Ayoko dito. Parang di sila makapwesto. Ayun na ba? Tatalsikan. Magpapos na tayo ng bala. Pagod na ako. Okay na ba? Late ka na daw niya, sir. Ako? Saan ko siya? Saan ko siya? Late ka daw niya. Talaga ba? Hindi ko naramdaman. Hindi ka lang titira kasi masakit. Ano yung sobrang? Okay.
paano? Oo, yun na yun. Pag natamaan ka na magting. Yun na yun. Na magting. Yun na yun. Wala. Wala akong nararamdaman. Ay, kaya ano to? Sumusuod ah. Ano yung dalawa? Ay, tumati ka sa amin, ito natira. Ha? Ito natira sa amin. Ay, kami dito. Inay. Eh, nagtago eh. Wala problema. Malapit na dito. Friendly fire! Nawakan ako, kalakalapan ako. Ay,